4.7 IFM. Report! Nananatiling matatag ang supply ng bangus sa lalawigan ng Pangasinan sa kabila ng posibleng banta ng pabago-bagong panahon na nararanasan ngayon. Matatandaan na nauna ng kinumpirma ng Samahan ng Magbabangus ng Pangasinan o SUMAPA sa IFM News Sigupan ang maaring bahagyang maging epekto nito sa produksyon ng bangus. Sa Magsaysay Fish Market sa Dagupan City, naglalaro sa 140 hanggang 180 pesos ang kada kilo ng bangus, depende ito sa laking bibilhin. Sa ilang nakapanayam ng IFM News Sigupan team na tindera ng bangus, wala umanong nararanasang paggalaw sa presyohan hanggang sa mga susunod pang araw. Samantala, nakatakdang umarangkada ang mga programa ng SUMAPA katuwang ang DAB4 sa iba't ibang bahagi ng lalawigan na may layong maibahagi ang kaalamang magpapabuti sa industriya ng bangus. Mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Ron Nakatatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.